Papadjam, unahon, papadjam. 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 Yan mo papadjam kay langka, hindi na mo kaayo. Where are we going? We're going to Dok 5. Hindi mong ganda mula ang ato magmula sa imong. Thank you. The health cards. I-vlog sa usira, Brad. Ulit. Agaray! Nawa. Oo, nama. Okay. Rira! Tapos si Ice, no? Hindi, lagi niya ang may lagi. Uy, mga isog. Isog pa rin. Pagdali mo! Pagdali mo! Ano, oy, palitan ang ginaglain lang. Kaya sige po ba? Luoy, hanggang! Ayaw ka! Luoy ka! Big! Ay! Sige, ako. Kapuan ka. Di, palitan na ginaog ka itong harness na lang, dude. Sorry ha, ana. Sa mga kapot, oy, sayo pa, put mo nakalit. Nandung ka na nabali? Kanya na mo mga laag. Puros na. Oo. Buntis oh. Basta na lang. Hi, good morning! Kagagaling lang namin sa vet. Nagpa-deworm kami sa tatlo kay Jams, kay Ice kasi nga wala na, time na for deworming. And si Ice, merong worm na nakita sa kanyang poop. Kaya pinadeworm namin. And today is Tuesday. Dito lang kami sa bahay. Nakapagpahinga na rin after 3 days na lakad. And sasamahan nyo kami sa whole day namin na pag-stay dito sa bahay kung ano yung gagawin namin. Ciao! A few moments later. Wala pa rin akong ligo at magwawalis ako dito kasi nga tumawag si Idol Alver. Pupunta siya dito at nakakahiya naman na pagdating niya dito ang gulong-gulo ng bahay kaya walis-walis. Makukulit na babies. Excuse me! Excuse me, babies! Ben? Excuse me! Oy, buntis! Tabi, buntis! Ito kasi thank you. Thank you. Hello guys. So ayan no. Mabuhok ko. Tapos na akong maglinis sa loob. Walis-walis lang ng konti. Tapos ngayon naman naisipan ko na ilabas yung Christmas tree tsaka yung konting Christmas decoration namin dito. Kaya mag-decorate ako. Kunti lang naman. Sasamahan niyo ako. Christmas tree namin na maliit. Maliit lang. Ayan. Ayan. Tapos may mga decoration pa. Mga 3 years pang 3rd year niya to na decoration. Kaya daming alikabok kasi sa likod lang namin to nilagay.
So, kukunan ko muna ng alikabok. I-dust ko muna to. Tapos, ilalagay ko na dun sa sala. Ayan, tapos na. Tingnan mo yung Christmas tree ko na balik. Baling Christmas tree. So, yun lang yung nilagay ko. Kung ano yung meron dito. Pero mabilhan ko na lang tumaya sa Daiso. Parang plano kang pumunta ng Daiso. Tapos, ito. Ano pa? In doubt pa ako. Hoy! Ayay! Tingnan nyo kung anong ginawa ng mga aso ko. Tingnan nyo sinong umihi dito. Napakapad talaga ng mga aso ko. Kakainis. Daming ihi. Jami? Ikaw nangyayari? So, nakaalangan pa ako kung ilalagay ko to. Ewan ko lang. Kasi nilagay ko to last year dun sa ano. Ay, hindi nga. Last year nga pala. Ay, last year ba? Dun sa may hagdanan. So, I'm still thinking kung ilalagay ko ba to or not. Kasi nga, hindi to kinukamakulit ko mga aso, mga babies. Ang kukulit. Ano, inaabot nila to. Kaya, sayang naman kung hindi ko to ilalagay. Pero, isipan ko muna. And I'm done. So, nag-iisip ako kung lalagyan ko yan ng Christmas lights o hindi. Tapos, nilagay ko na lang to. Yan. Nilagay ko na lang yan. Para naman, may konting Christmas feel. Maramdaman natin yung Pasko dito sa bahay. Kahit simple lang. Ayan. Dito sa hub, no? Pasko na dito sa hub, eh. So, ayan na. And ayan. As usual, si Jam, pag nagde-decorate ako ng Christmas, ano siya? Yan. And after this, ano mga gawin ko? Sobrang hanga pa kasi kaya wala pa akong, hindi pa ako makakapag-start magtrabaho. Kaya, siguro maglalaba ako. Maglalaba ako kasi parang gabundok na rin yung labahin. Ayoko magpa-laundry. So, maglalaba na lang ako. And, samahan niyo ako maglaba. So, ayan nga po, no? Ayan na siya. Oh, hingo to. Tapos na akong maglaba, magsampay. Tapos nakaligo na rin. Paggabi na. So, bibigyan ko kayo ng glimpse sa mga sinampay ko, sa mga nilabhan ko. Ayan. Tayo. Ayan. Yan lahat yung mga nilabhan ko. Yeah. So, ang satisfying tingnan ng mga nilabhan. And forward, ito, binignit, isang mug ng binignit. Reward sa tara, kain tayo. 6, grabe, 6:05 pa lang, pero ang dilim na. Walang tao gan? Ha? Wait, oh. Ito na. So, Ano ba yung ayun na.
Kagaling niya. Andito kami kay Doc Cinco nung yung pinavet namin kanina na ano. Kasi di kami nakapagbayad kanina kasi walang panukli si Doki. Ang bait-bait. Shout out kay Doc Cinco. Ang bait-bait mo talaga kasi hindi niya nag-trust pa rin siya sa amin na sabi niya, balik ka na lang. Magkapit-bahay lang naman kami. And now we're going to Hazel's Bolaluan! Ang sarap naman ng araw na to. Nakapag-decorate, nakapaglinis, tapos nakapaglaba, tapos nakaligo, tapos siya, may pinuntahan din siya. So, ang araw to ay check na check! You know? And as a reward for ourselves, grabe reward ha, reward system. Simple lang naman yung reward na hinihingi namin naman sa sarili namin. Makakain lang ng paborito namin bulalo tsaka bupis doon sa paborito din namin kainan. So, punta na tayo doon. Hazel's! Ayan na, Hazel's Bolaloan. Comment down below sa mga nakakain na dito. Yung my favorite din dito. Yes! Yun no, saan na yun? Hazel's. Best bulalo. And bupis. And best person. Best lahat. Charang! Busogang sa mga kadyang. Busog. Hindi na magkasya yung pagkain sa tiyan ko. At dahil busog na kami, yung mga tiyan namin, si Baby V naman ang bubusugin natin. So, hanap tayo. Punta tayo doon sa Phoenix. Magpapa-full tank tayo. Yes, girl, yes. Ano masabi mo ba? Nakauwi na kami. Busog na rin si Baby V. Ano masasabi mo, gang? Yes, busog. Ay, bigyan mo nga silang tip kung bakit. Ano saman? Kasi, kami kasi nagtatanong sa amin kung bakit every night, night kami kung nagpapagas. Hindi kami daytime nagpapagas. Bakit nga ba? May nakita kami kasi isang video na fina-follow din namin sa YouTube. Sabi nila mas sulit daw kapag gabi nagpapagas kasi nga mas dense ang gas or mas mabigat kasi nga hindi mainit ang lupa or ang tangke na yung container sa ilalim ng gasoline station. Kaya tuwing gabi kami nagpapagas para din makatipid at saka based din sa experience, personal experience din namin na ganun mas talaga. mabigat yung gasolina, di ba? Mas mabigat pa sa pagmamahal ng ex mo. Hindi nga, totoo nga, based on experience, kasi nga pag hot or high yung temperature, parang nag-expand yung gasoline. So, sayang din lang, mapagasolina ka, parang mas mabilis maubos. Madaling bumaba yung meter kapag lalo na kapag 12 noon or 11 something like Basta that. mainit. Basta mainit ang panahon. Mabilis talagang bumaba yung meter or madaling nasusunog yung gasolina. Kaya the best na mag full tank or gasolina. mag-refill ng gas kapag gabi. Lalo na yung mga nasa mga
Kasi kadalasan Um, nga, kung hindi kami lumabas kanina, mamaya pa sana mga 12. No, Mm-mm. 12 midnight. Ganyan kami magpapagas, 12 midnight. That ends our vlog mga kajam. Hanggang sa susunod na kabanata. Paalam! Don't forget to Wala Don't pa din, forget wala pa to like, Like, subscribe, Like, comment, and subscribe comment, lagi. subscribe. Ano man, taro nga ba? Okay, don't forget to like. like, No, comment, subscribe. Don't forget to like, comment, and subscribe. Dagad. Wala pa yan. Click the button man. Sige. So, 1, 2, 3, go. Don't forget to like, comment, subscribe, and don't... click. And click the bell button. Sige, hindi na din mo doon 1, sa... 2, 3, go. Don't Forget forget to to like, like, comment, subscribe, and click the the... notification bell button Basta button. para ma-notify kayo for our next videos. Bell button. Bye! Button. Oh, yan, button. Button. Ah!